Hello guys, welcome back to my channel. So today, bubuksan ko itong crankcase ng kakilala ko na may Mio. May issue daw, sabi niya parang may may tumutunog sa loob. So nung napakinggan ko, hindi ako sigurado if something sa pulley ang tumutunog or dito sa may torque drive. So bubuksan natin. Binuksan ko na ito dati. Ito din yung Mio na ginawan ko ng dual horn. So tingnan natin sa loob kung anong problema, and then check natin if dumi lang or something. Otherwise magre-replace tayo ng mga parts. Okay, so stay tuned. So buksan na natin. Alright, una tayo dito sa crankcase cover. So stock pa ito lahat. So 8mm yung mga bolt na yan. Tapos ito Phillips screw lang. So unahin muna natin itong mga cover. Tapos yung apat na 8mm na screw din sa ibabaw ng top cover para sa breather. Okay, tapos tanggalin ang air filter ng cover, ng sa crankcase cover, and then dito sa loob tanggalin din ito. Yan. Tapos may dalawang 8mm dyan. And then ito, ang hugutin to. Tapos ito din, para mahugot tong case na to. So, tanggalin natin. Ayan, so natanggal na. Next is itong crankcase, lower part ng cover ng crankcase. So may 13 8mm ito lahat. Tapos ito ibaba natin. Itong foot peg is tanggalin natin ang isang bolt dito, 12mm, and then ibaba natin para may access tayo doon sa mga 8mm na nandito. So tanggalin muna natin to. Ito Phillips screw lang ito, dalawa. Ayan, tapos i-loose lang natin yung dalawang bolt na 12mm. Ayan. So ganyan lang. And then yung 13 8mm dito sa lower part ng crankcase cover. So tanggalin natin. Okay, so nabuksan ko na. Hindi na pala stock itong clutch compassi niya or yung tinatawag nila na bell. So tanggalin natin muna yung pulley. Tingnan natin yung mga fly balls doon. So ang sukat ng bolt or nut na yan is 17mm.
Okay, yan. And then gamit tayo ng itong tool na to. Y tool tawag nila dito, para pang kontra sa ikot ng pag tanggal natin sa nut. Yan ang drive face. Okay pa naman. Okay pa naman yung drive face. Tapos ang belt. Okay pa rin ang belt. Tingnan natin. Okay, 17.4. Tignan natin yung reference niya mamaya. So 17.4. Okay, tanggalin natin si pulley. Ito yung parang spacer. Ito yung back plate. Okay pa naman yung back plate, tsaka yung mga slider niya. Tapos yung 6 na fly ball niya, okay pa rin naman. Linis lang ng kulang. Kulang ng linis. So ngayon, tanggalin natin tong sa clutch or yung sa torque drive. So tanggalin muna natin itong nut para ma-access natin yung torque drive. So sukat niyan is okay, gamit tayo dyan ng 14mm. So let's do it. So dito gagamit tayo ng ganito para magkontra dito sa sa clutch bell, para hindi iikot. Okay, ito yung clutch bell niya. Medyo malalim na. Then yung sa clutch. Okay pa naman yung kapal niya. Linis lang, siguro kulang na to. So yun, ang pagtanggal sa clutch at saka sa pulley. So linisan ko na lang, and then subukan natin if meron pa tayong maririnig na parang ingay sa loob. Okay, so stay tuned lang. Lilinisan ko muna. Alright, so binaklas ko tong clutch lining or itong torque drag assay. Tinanggal ko yung clutch. Tapos ito yung napansin kong issue. Yan, tabingi yung mga lining. Yan. Tapos yung pudpud niya sa pad is nagsaslant. So kaya nag-create siya ng ingay kasi yung may nagkanal na dito, pag bumuka ito, didikit doon sa bell. Kaya unang piga niya parang may iipit na ilaga na tumutunog, parang ganun yung tunog na narinig ko kanina. So eto temporary lang kasi sabi ko if may budget siya, palitan nila ng isang
buong asi. Kasi yung mga diyan sa loob, yung mga spring, may tama din. Parang kinain na ng clutch spring yung parang holder niya. So lumalalim siya, lumalalim ng lumalalim. So sabi ko sa kanya, sayang naman yung oras na ginamit o ginawa natin sa pagbaklas. So ang ginawa ko, nilinis ko na lang, tsaka tingnan na lang natin anong resulta. Sana mawala yung parang may nagkanal dito. Niliha ko na lang para maging pantay sila lahat, dahil yun ang duda ko na tumutunog. So hopefully yun lang ang issue. Hanggat wala pa siyang budget para bumili ng bagong lining, so kabit na lang natin. Lilinisan ko pa yung pulley and then kabit na natin. So let's start putting it back. So yun, linisan ko na yung pulley, hindi ko lang na videohan. So ngayon balik na lang natin yung mga tinanggal natin. So ganun pa rin ang process sa pagbalik. So let's start with the torque drive. Then yung sa belt, always keep an eye on that detail. So yan, para harap. So forward. Washer. So ito pala guys, remedy lang talaga, kasi tinatingnan lang talaga niya. Sasabi ko kasi sa kanya, para hindi masayang yung oras natin sa pagbaklas, is mabuti meron na siyang replacement parts. So tinanong niya ako, sabi ko, nung una kong narinig yung problema, naka-conclude agad ako na sa clutch AC talaga yung issue, either sa AC at saka sa belt. Then yun nga, pagtingin ko kanina, may issue talaga yung mga sa belt niya.